Hey guys! Welcome to my YouTube channel at nandito tayo sa bahay at tayo ay lalabas. So, let's go! Hello guys! Nandito tayo sa sasakyan ulit at tayo ay pupunta sa bayan. Sasamahan ko ang aking asawa. May kukunin daw siya. Hi! Hello! At the same time, diretso kami sa Lingayen at ihatid namin itong uniform ni Kuya Max nandyan sa likod para sa kanyang checkride tomorrow at tayo ay pupunta rin bukas. Kayo ay aming itutour sa loob ng Lingayen Airport. So, watch out for that. Hello guys! This is This is Provincias. Magandang gabi at tayo ay nandito sa Bali Beach Bar at kasama ko si Kuya Max. Bali daw. Bali. At si Good evening. Kami ay magdi-dinner ngayon. Hello guys, nandito kami sa Bali Beach Bar. At kami ay nagdi-dinner. After na galing kami sa bayan ng Ordaneta, diretso kami dito ng aking hobby. And kami ay nag-dinner with our son, Kuya Max. There. That's it, guys. Here we have a dinner date with the family. Try it here at Bali Beach Bar. Try it. Maganda dito pag chill kayo. Kaso liquor ban ngayon. Inom-inom. Yes. Hours later. Welcome to my vlog. At kami ay pupunta sa Lingayen Airport. Dahil mag-checkride si Kuya Max. So, let's go! Good morning! Welcome to my vlog. Provincias Vlogs. We're going to airport of Pangasinan, which is Lingayen Airport. Dahil may checkride si Kuya Max ngayon, and then ipapasyal namin kayo doon. Nandito na tayo sa may Lingayen Beach, going to Lingayen Airport. Okay, malapit na tayo sa may airport. Few moments later. Maglalakad tayo ng konti. Dito na tayo. There. Kailangan nating mag-log-in sa kanilang logbook para tayo ay makapasok.
kailangan natin mag-landing. Lingayen Airport. Good morning. Okay, nakapasok na tayo dito sa Lingayen Airport at tayo ay punta doon sa pinakamalapit doon sa may mismong malapit na mga aircraft, mga airplane. So we're gonna walk, maglalakad kami. Yan. Okay, nandito na tayo sa may malapit dito sa mga airplane at mamaya mag-checkride si Kuya Max at ang kanyang eroplano ay ang name niya ay Piper Seminole PA44180. That's the aircraft of Max mamaya. So malapit na tayo dito. Different aircraft. Sa tigilid. Yeah. Sila yung mga mekaniko. May ito yung eroplano na gagamitin ni Max na Checkride mamaya. So tapos itong mga nandito naman yung mga mekaniko gagamitin ulit ng next na piloto. Before nila gagamitin is kine-check muna. So silang mga mga mekaniko, yan, mga magagaling na mekaniko. Yung mekaniko dito sa mga eroplano. Anong pangalan nyo po? Bong po. Bong. Sila ang mekaniko dito na wow, nakakawaw pag mekaniko ng ng aircraft. Okay. Wow. Yung nandun po yung okay. Ko Yan nga. po yung may 1094 na number. Sige po. Okay, ito yung airplano na i-checkride ni Kuya Max. Ito Piper Seminole. Ito Piper Seminole. Yan, checkride ni Kuya Max, multi-engine. Yan ang multi-engine na eroplano.
Kuya Max. Ha? Hindi, tinanong ko. Si Kuya Max, anong oras ang ano mo? Wala pa. Hindi ka magagamit ng ano mo? Yung sa may... Paano yung mai? Anong pangalan ng ano mo, ng aeroplano na gagamitin mo? Piper Seminole. DA44180. See you later at si Max ay check ride mamaya. Okay, nandito si Sir Dan at aking tatanungin kung paano i-maintain ang isang aircraft. Ay may mga procedure lang naman na sinusunod. Oo. Halimbawa mag-maintain ng 50 hours inspection, 100 hours. Oo. Mga ganun lang. Tapos kung paano yung pag change oil every ilang Every hours? 50 hours po yun, 100 hours. Oo. Tapos yung iba naman preventive maintenance na lang po yun. Oh, sige. Okay. Thank you, sir. Anong pangalan niyo? Dan po. Dan. Isa sa mga mekaniko dito sa FAST. Okay, thank you. Much later. Si Captain Jarvis at siya ang check ride para sa FI. Nagtitraining siya para sa FI. There, si Captain Jarvis. Si Captain Jarvis. Hi, hello. Tapos ka na? Tapos ka na check ride? Wow. Check. Ay, pang ilan na? Bakit nag-check ride ka na kanina? Kanina po pa 172, 152 Oh. naman po ngayon. Si Captain Jarvis ay mag-check ride sa FI. Wow. Grabe. Anong mga requirements para maging FI? 200 ang ulit. Hello. Okay, anong mga requirements para sa ano? Ano ma'am, 200 hours total flight time. Then right seat training, depende po yung oras sa flying school. And then last is class 1 medical tsaka CPL license. Pagbalik ko ma'am, ako na yung susunod. Okay, God bless sa ano. Okay. Okay, see you again later. Okay. Na si Kuya Max na mag-check ride papunta na doon dahil tapos na yung isa, si Capt Bonnie. Doon si Kuya Max, mag-start na siya.
advisory, RPC 10904 backtracking, and we'll be making another departure, runway 08. Slowly throttle to idle and apply brakes. Slowly. Maintain center line. Advisory, RPC 10904 will be making 180 for runway 08 departure. Adding power. Left engine, and slowly equalize throttle, maintain center line, check the wind suck and maintain center line, brakes applied, power to 2000, left pumps on, right pumps on, brakes applied, full power, it's the brakes, who's on the floor. RPC 10904 now rolling. Speed check. 70. Rotate. Tap the brakes. Positive rate of climb. Gears up. RPC 10904 airborne runway 08 Lingayen. 100 feet, flaps to 1. Chain heading 080. 100 feet, flaps 0. Landing lights off. Altitude 4. Prop to 24. 500 feet, maintaining 100 knots. Approaching 600 feet, your right, your front, your left. Climbing third, 1000 feet. Next heading is 350. RPC 10904, turning left crosswind, runway 08 Lingayen, touch and go. Heading will be 260. Heading is 260. Yung classmate ni Kuya Max, si Captain, gano'n na? Padamon po. Padamon. Yes. Siya ang susunod na mag-check ride. Yes. Tapos,
Well, ako yung panghuli sa checkride ng Seminole, which is ako na yung magpapatay ng engine, which is actually good kasi at least may experience ko pa yung Oo. tinatawag namin na flow, kasi may flow dun sa aircraft na yun, which is yun yung gustong gusto kong gawin dun. Mm. May sana nga actually, kung nakapag-start pa ng engine mas maganda. Oo. And actually maganda naman yung landing niya, dito nga nag-touchdown eh. Most common touchdown points ay actually dun. Layo. Dapat sana. Pero Saan ba dapat maganda ang to, touchdown zone na to, and he got it. Congratulations to Dacquel na land niya sa touchdown zone. Because Oh. that is very, very, very good. Oh, Na-maximize niya yung runway. okay. And ano pa ba? Ano pa ba? Very good. Moving on back to, I feel not 100% confident. Pero at least there is confidence naman Oo. somehow. Oh yes. Well, at least meron. Kesa naman sa wala, kasi kung wala, sobrang kinakabahan ako. Mm. And hindi naman yun advantageous at anyway. Okay, thank you. Capt. Kodamon. Kodamon. Yeah. Yes. Okay, thank you. Okay, that's the second yung una kanina first touchdown and then this second touchdown ni Kuya Max. Second touch and go. Wow, galing ah. Wow, galing. Wow. Galing ni Kuya Max. Naman si Capt Kodamo. Wow. Na mag-check ride. Yung na-interview ko kanina, siya yan. Wow, Kuya Max, congratulations. Nice. Oh, very nice. Wow, grabe. Smooth talaga ang baba. Sabi nga ni sabi ni Kodamo, wow, ginalingan ni Max, sabi niya. Hindi, maganda. Wow, grabe, napawaw na ako eh. Vlog mo si Kodamo ngayon. Kodamon? Ano? Kodamon. Interview ko kanina. Yan. Sharp yan si Godamon. Wow, galing ah. Si Capt. Ay, Kapmak pala. Kapmak. Ay, hello po. Hello. Congrats. Salamat po. Tapos din. Okay, sige. Thank you. Mag-lunch muna kami. Babalik mamaya. Victoria. Magla-lunch muna kami dito sa may... Kasi tanghali na. Tapos babalik kami mamaya para sa pictorials ng mga nag-check ride. Kami ay magla-lunch ngayon kasi mamaya babalik kami din sa Lingayen Airport at kami ay mag-pictorial Yellow Beach Villas. The Yellow Beach Villas.